Assalamualaikum. Sa video na ito, tatalakayin natin patungkol sa jin. Ano nga ba ang jin? Sa malapit na kaulugan o translation sa Tagalog ay tinatawag natin inkanto o mga spirito na iba na hindi pa natin nakita. Ang layo nitong video para ipaalam sa mga kapwa natin na ano ba ang paniniwala sa multo, ghost, jin. Dahil sa Islam, wala po sa atin yung tinatawag na kaluluwa, multo na gumagala, na mula sa taong namatay, na kaluluwa. So, ang kaluluwa po ay nasa isang lugar yan, nasa tinatawag na barzakh, between ng buhay, kabilang buhay at buhay dito sa mundo. So, another topic yan, insya Allah, yung patungkol saan nga ba napupunta yung kaluluwa ng tao. At may nabasa akong comment, insya Allah. Talating tayo dyan So dito, focus lang tayo sa gene So at least dito, palinaw natin sa inyo na Ang kaluluwa ay hindi pwedeng gumagal Galagal at magpakita Nasasabihin, uh, nagpakita yung kaluluwa na matay na tao So hindi po totoo yun Ito po ay gene Na ginagaya yung taong namatay Gusto kanya mapaniwala na, yung, na siya yun ang jin ay isang nilikha din ng Allah na kailangan paniwalaan sa Islam dahil obligado. Isa sila, binanggit sila sa Quran. May sura al-jin pa nga eh. Ang jin ay nilikha ng Allah para din sambahin siya. Ngayon, anong ba matutunan? Ano ba meron sa jin na malalaman natin? Sinabi din ng Allah, "Pumakalaktul jin wal insa ila liyabudun." Hindi ko nilikha ang mga jin at ang mga tao maliban lang na ako ay sambahin. Yun ang sabi ng Allah. So nilikha niya ang jin at ang tao para sambahin siya lamang. At ang jin ay may kakaibang mundo, no? Parang may sarili silang mundo, pero andito pa rin sila sa mundo din natin. Hindi big sabihin may sarili silang uh, earth. Yung nga lang sila ay nakatago na hindi natin makikita. Kaya ang salitang jin ay yun ang pinanggalingan niya na ugat na sa Arabic na hindi nakikita, nakatago, no? Salitang janna, di ba? Yung janna kasi may nakatago pa ang janna na hindi pa na, walang mata pa na nakikita diyan. jin uh, ay galing sa salitang root na ugat ng Arabic na nakatago, hindi nakikita. Kasi sinabi nga ng Allah sa Quran, sa Surah Al-Araf, uh, chapter 7, verse 27, sabi niya, Ang shaitan, kabiluhu, ang kanyang mga alagad, sundalo, kasama, o tri uh, tribo, ay nakikita ka kung saan hindi mo sila nakikita. So nakikita ka ng mga jinn kung saan hindi mo sila nakikita. Okay? So invisible sila for short. So sinabi din ng Allah sa atin kung saan niya nilikha ang mga jin. Sa sura chapter 15 verse 27, sabi ng Allah na nilikha niya sa smoke, smokeless flame o apoy ang mga jin. So ang mga jin nilikha niya sa apoy na walang usok. Tulad ng mga anghel na nilikha niya naman sa ilaw, liwanag. So ang mga anghel, angels ay nilikha niya mula sa liwanag. At ang pangalawa, itong jin, nilikha naman niya mula sa apoy. Pangatlo, itong tao, tayo, na nilikha naman niya mula sa lupa, putik. Okay? So yun ang pinagkakaiba natin. So yan ay hadith din niya Aisha na sinabi din ng propeta na ang anghel nilikha sa ilaw, sa liwanag, sa ama jin nilikha sa apoy, sa sahih muslim. Okay. So, types of gene. Ang alay lumikha ng iba-ibang klase mga gene. May mga iba sa kanila na kayang mag-transform sa ibang-ibang uh, hugis o anyo. May mga iba sa kanila tulad ng aso at ahas. May mga nagaan yung aso sa kanila, may nagaan yung ahas. So, iba-iba ang gene, no? At meron naman mga iba na lumilipad, na may pakpak. At meron naman iba na mga nagbabiyahe, tulad ng sinabi dito sa isa si Thalaba sabi niya na sinabi ng propeta sa salam the jinn are three types tatlong klase ang jinn uh, type na may wings isa na may pakpak at lumilipad sa hangin at yung isa naman ay naguhugis na parang ahas at aso at yung isa naman ay naghihinto sa isang lugar at tutuloy niya ulit ang kanyang paglalakbay. So ito yung mga klaseng jinn na nai-report dito, nai-share sa atin ng propeta. Ang anak ni Adan, tayo, mga anak ni Adam, ay may naka-appoint na jinn din sa atin. So, dito sinabi ng Ibn Mas'ud, nasabi ng propeta sa Salam, There is none, not one of you who does not have a jinn appointed to his constant companion. So, sabi ng propeta, wala ni isa sa inyo na walang nakabantay uh, o appoint, nakasamahan na isang jinn. So, bawat isa sa atin ay may jinn na hindi natin nakikita. So, tinanong siya, kahit ikaw, Ya Rasulullah, kahit ikaw o propeta, sugo ng Allah, sabi niya, oo, kahit ako. Pero, tinulungan ako ng Allah na siya ay sumuko. Kaya, tinutulungan lang niya ako sa paggawa ng kabutihan. Ito ay sahih Muslim. So, meron din dito komentary si Al-Nawawi. Sabi ni Imam Nawawi, ang komentary niya dito sa sahih Muslim ay, Ibig sabihin ang pagsusuko niya, ang pagiging Muslim. So yung jinn ng propeta ay naging Muslim sumusuko sa Allah. So, uh, so may mga jin na may iba-iba din religion. May iba-iba din paniniwala. Akida. Meron sa kanila ay Muslim, sumusuko sa Allah, sumasamba sa Allah. Meron sa kanila, hindi, mga kafir, mga uh, hindi naniniwala. So, dito naman tinukoy ang power ng jin. So, Allah, ang Allah ay nagbigay ng kapangyarihan sa mga jin na hindi niya ibinigay sa atin mga tao. Ang Allah na nagsabi sa atin tulad ng Uh, sa Quran, na story ni Prof, Prophet Sulaiman, si Prophet Solomon. Uh, may isang jinn, ang pangalan niya si Ifrit. Si Ifrit, ano to, sa Quran to. Nasabi ni Ifrit, isa sa jinn, that I will bring the throne to you before you arise from your place. Uh, dadaling ko sa iyo yung trono ng isang ano to reyna sa Yemen. Imagine mo, layo ng Yemen sa Jerusalem. <laughs> Mga ilang oras biya yun. Pero dadalin daw niya sa bilis ng bago ka pa kumil gumalaw dyan sa inuupuan mo o tumayo. Meron din naman, isa pa sabi, Madadala ko sa iyo ang trono niya sa bilis ng kislap mata. No? Blink of an eye. So hindi ka pa nagbiblink ng eye mo ay nandyan na. So pagtingin ni Prophet Solomon ay andun na ang trono at sabi niya, This is by the grace of Allah. May binigyan sila ng Allah ng ganun kabilis ng kapangyarihan na hindi niya naibigay sa atin mga tao So may mga malalakas sa kanila May mga ano din naman sila May mga mahihina din sa kanila At speaking of uh, Prophet Solomon Meron din sa story of the Prophet yung sa kanya uh, Siya yung propeta na binigyan ng Allah Ng kapangyarihan, permission Na mautusan yung mga jinn maging alagad o kasamahan niya na utusan. Na niya yung mga jin. Binigyan siya ng Allah ng permission sa ganun bagay. Uh, siya pa nga nagpapatayo ng kahit ano. Tinatayuan siya ng mga magagandang tasa o part ng castle niya. O, uh, sa kaya sa Jerusalem, sinasabing ito ay tinayo ng jin yung uh, western wall yung nagiging direction ng mga pagsamba ng direction ng prayer ng mga Hudyo. Makikita nyo mas malaki yung mga mas ang lalaki ng mga hollow blocks which is hollow blocks na hindi kayang buhati ng isang tao Soban laki meron din sa story alaw alam gawin natin assignment i-review natin si Prophet Solomon nagtatayo siya pinatayo niya yung mga jin itong ano niya ipa uh, parte ng palasyo dito sa Masjid al-Aqsa sa Jerusalem so yung nagtatayo na yung mga jin matagal na pala si Prophet Solomon na namatay pinawian na ng buhay. Pero naka, ano siya sa tungkod niya, nakasandal sa tungkod niya. At hindi alam ng mga Jin na patay na pala siya. At umabot na ng halos araw or buwan na napakatagal na, na hindi nila alam. Hanggat sa inanay na yung stick niya, at nung na siya, doon nang nalaman ng mga Jin na patay sila. So, hindi nila nakita yung anghel ng kamatayan. Kaya dito sinasabi nila na ang, ang, Jin ay hindi din sila nakakakita ng vibe na unseen kung tayo hindi natin siya nakikita, sila din hindi sila nakikita ng unseen. So, hindi din nila nakikita yung mga anghel. So, yan ang narinig ko sa speech na kanina ng isang sheikh. So, dito ang kinukuha na natin source kay Sheikh uh, Saleh, Sheikh Muhammad Saleh Al-Mulajid. Lagi ko na may mention sa Islam Q&A, isang scholar natin dito sa Saudi. So, ang pagkain at inumin naman ng jinn. Na-explain din dito kung makain sila, umiinom din sila. Sa, si Ibn Mas'ud, uh, radiyallahu na nagsabi, sabi ng Propeta Wasallam, Someone from among the jinn called me. May mga grupo ng mga jinn uh, tinawag ako. Pumunta ako sa kanila para turuan sila ng Quran. Nagtanong sila sa akin ng pagkain, ng sustento sa kanila. Sinabi niya doon na pwede niyong makuha bilang pagkain ay yung buto, buto, na kung saan nabanggit dito ang pangalan ng Allah. So ito ay magiging pagkain nyo at yung mga droppings parang uh, dumi is magiging pagkain sa inyong mga hayop. Alam mo dito ko nalaman na may mga hayop pala ang mga jin. Sa edad kong ito ngayon ko lang nalaman na may mga hayop pala ang jin. Kaya sabi ng propeta, huwag niyong gamitin na panglinis sa inyong mga sarili ang buto. Kasi di ba kapag umihi ka sa shorto o nagdumi ka, wala dyan tissue, may mga papel lang ng dahon o no, something pampunas. Pero pag may nakita kang buto, huwag mong gamitin pang linis kasi nga ito ay pagkain ng mga inyong kapatid, sabi niya. Uh, yun yung mga gene. So, kumakain ng mga gene, katulad may mga similar na bagay na tayo kapereha sa kanila. Na kumakain, may inom, may free will, no? na may mga pasaway, may mga sumusunod, may mga muslim, may mga hindi. May sumasamba sa Allah, may hindi. Meron din silang free will kung ano yung gusto nilang gawin tulad tayo mga tao na malaya, sumuko or hindi sumuko. May mga kafir din sa kanila. So, may mga nagkakaanak din sila. So, ang tirahan naman ng mga jin. Ang tirahan ng mga jin dito din sa mundo natin. At doon sila kadalas sa mga maruruming lugar. Yung mga lugar na, na pinag-iihan, mga hindi malinis na lugar, banyo, basurahan, yun, uh, sementeryo. Yan yung tirahan ng mga jin. Kaya itinuro tayo ng propeta ng mga atkaar mga panalangin tulad ng Niyanas, Ibn Malik uh, nasabi niya kapag ang propeta sa salam ay papasok ng banyo nagsasabi siya ng Allahumma inni a'udhu bika minal khubthi wal khaba'ith so nananalangin ng propeta bago pumasok sa banyo na sinasabi niya itong panalangin para humingi tayo ng protection sa Allah laban sa kanila kasi itong banyo palikuran ay ba binabahayan ng mga jinn madalas yan ang tinitira nila ang mga lugar. So, tinutukoy dito Al-Khubti wal Kabaeth dun sa panalangin ay si Imam Bukhari explain dito sabi ang mga demonyo na maruruming na lalaki at ang mga demonya na maruruming babae. So, yun ang Khubti wal Kabaeth. So, may mga lalaki at babae sa mga jinn. So, may mga sa kanila ay Muslim na nasa tamang landas at may mga yumakap din sa Islam tulad ng isang mga grupo ng Muslim na jinn na natukoy dito iba-ibang relihiyon din sa kanila at sekta. Tulad ng isang storya, isu-shortcut na lang natin na si Ibi, galing kay Ibn Abbas din na nagsabi siya na ng propeta sa salam ay lumabas kasama ang mga kasamahan niya at papunta siya sa isang palengke. May mga grupo ng demonyo na napagbawalan silang lumabas sa langit kasi yung mga time na mga jin lumalabas sa langit dito sa mundo. At kumukuha sila ng balita, Marites sila, <laughs> marites, balita sa labas na gusto lang malaman yung tadhana ng mga tao kaya bawal sa atin pumunta dun sa nanguhula di ba dahil yung manguhula na yan is nakikinig naki, lang din niya sa jin ang mga hinuhula-hula lang din ng jin patungkol sa iyo kaya yung mismo minsan yung jin mo ang nagsasabi din sa kanya about sa iyo kaya magugulat ka paano ako kilala nito matanda syempre yung jin mo kilala ka kasi matagal kayang kasama since bata So yung lumabas sila, may mga nagbabato sa kanila ng mga shooting star Para pabalik sila dito sa mundo Kaya yan, yung shooting star na nakikita natin, yung mga iba minsan nagwi-wish ah, Alam mo, bata pa lang ako si sa nanay ko ah, Kasi tataka ko, ano yung lumilipad? Yun ay mga gin na binabato sila, pabalik dito sa mundo So kaya minsan yung kapatid ko ang hilig sa science Sabi niya may mga asteroid, tinatawag na asteroid Mga bato na durug-durug sa labas ng mundo Sabi ko, masyala, ito pala yung sinasabi na yung mga may nagbabantay sa labas na binabato daw sila, yung mga jin. Masya Allah, kung kaya minsan pag yung science ang magpapatunay din sa'yo, na totoo talaga yung sinasabi sa Quran na talaga mga manghaka, di ba? Ang ganda eh. So, malalaman mo, paano alam ng propeta to? So, totoo. Si Prophet Muhammad, di pa nga alam ng mga to, pero totoo yung mga kwento na galing sa jin. Imagine mo patunay talaga na ang Quran ay totoo. So dito, pinagbawalan na yung mga jinn na lumabas noon na pinagbabato na sila pabalik dito na mga anghel sa labas. Baga. At ngayon, ngayon may mga grupo ng jinn kung baga nagtataka ano nangyari at uh, sinabi maghanap nga kayo sa west at sa east kung ano ba talaga nangyari. Uh, ngayon, may mga grupo ng jinn na nakita ang propeta sa Yusallam nagsasala ng fajir kasama ang mga kasamahan niya. At narinigin na ng Quran at sabi nila by Allah, This is what stopping us from hearing news from the heaven. Ito yung nagpapapigil sa atin na makinig ng anon sa uh, heaven. Kaya bumalik siya sa mga tao nila at sinabihan nila, may narinig kami na napakagandang salita ang Quran. At naniwala kami doon at hindi kami simula ngayon magsasa maglalagay ng pagtatambal sa pagsamba sa Allah. So dito kinikwento ng Allah ng mga grupo ng jinn na nagsabi nito. Masya Allah. Ito ay sa sura al-jinn. <laughs> may sarili din sa lang chapter. So, sa, sa araw ng pag sila din ay huhusgahan ng Allah. Okay? Sila din ay mahuhusgahan din ng Allah sa kabilang buhay at sila din ay namamatay din. So, tinuruan tayo ng propeta na about sa mga paghingi uh, ng protection sa Allah. Tulad ng pagbabasa ng sura Falak, sura An-Nas. Yan. Kaya ay ayatul kursi din. No? Magbabasa ka din ng itong mga verse ng Quran para pang ano sa protection sa ano. Meron dito yung book. Ito alhamdulillah sa loob ng one week na basa natin to patungkol sa gene. Pero konti lang information nila dito. Ang karamihan kasi ang tinutukoy dito is yung sakit. Kung paano mo protection ng sarili mo sa mga sakit na galing minsan sa gene, sa encanto So yan ang malapit na salita sa atin, Encanto no. So sa atin ang dami-daming nilang sariling pamamaraan ng pamumuhay. So magsabi ng bismillah din bago pumasok sa bahay. O bago din tumabisang sawa Pag ka sa bahay na hindi ka nakapagsabi ng Bismillah Ayan, uh, mag, mag, magkakaroon sila ng lugar na mahanap na bahay na mapagpapasukan Na makikikain sila sa iyo Kaya dapat bago kumain, di ba Bismillah? Para hindi sila sumali sa iyo sa pagkain mo Saka kumain lagi sa kanan Kahit kalawiti ka, kumain ka sa kanan Dahil sinasabing ang shaitan ay kumakain sa left hand niya alam. Kaya kailangan mo lagi kumain sa kanan So meron dito, dito tayo magtatapos insya Allah, na ang jin ay nakakapaghugis tao din. Nakakapag-anyo tao pala. Anyo tao. Kasi meron dito na inaitukoy si Abdullah ibn Mas'ud. Sabi niya na may lalaki from among the companions of Prophet of Muhammad met a man from among the jin. Ah, may isa sa sahaba na naka, nakakita ng isang lalaki mula sa mga jin, inganto, At nakipag-wrestling siya dito. Sabi niya, mukha kang payat at iba yung nuomo uh, noo mo at kumbaga pati yung kamay mo is parang sa aso sabi niya lahat ba ng jin ay katulad mo sabi niya hindi ako lang by Allah ako ang pinakamalakas tapo nakipag wrestling siya ulit uh, at after sabi niya pag natalo ako may ituturo ako sa iyo na may magagawang mabuti para sa iyo. Sabi nga, mag-recite ka ng sura Ayatul Kursi at hindi mo ito marerecite sa bahay mo maliban at hindi mo ito narerecite sa bahay mo maliban lang na ang mga shaytan ay lalabas dito na parang donkey na umano sa hangin at hindi babalik hangga't sa kanibukasan na umaga. Yes, may naalala akong ngayon tong kwento din. Hindi ko uh, maalala kung si Abu Rawan, na may binabad na yun siyang sadaka, charity yung time na yun. Tapos may nagnanakaw yung tao na yun, time na yun, nagnanakaw siya mula dun sa mga charity. So, pinagsabihan niya na dadaling kita sa propeta dahil magnanakaw ka. Tapos, uh, nagmakaawa siya, hindi na lang, bakos may na lang siya. At yung tinuro niya na yun, yun yung ayatul kursi eh, na pag nirecite mo daw, ay babantayan ka ng anghel, bagdamag na hanggang sa umaga, hindi ka lalapitan ng mga demonyo o jin. So, yun ang isa na alala ko sa matagal ng story about sa si jin. Uh, isa sa nag-anyong tao na jin kahit na sinungaling siya. Kung baga, ibig sabihin dahil sa minsan sa 100 na sinabi ng Jean, isa lang doon ang hin totoo. The rest, sinung sinungalingan ka So, ang mga Jean ay hindi natin pwedeng humingian ng tulong. Hindi ka pwedeng humingi sa tulong sa mga Jean. Ang hingi natin ng tulong ay sa ala So, yun lang po ang mga kailangan lang natin konti matutunan about sa Jean. Uh, at meron isa sa malakas sa Jean, yung pinaka-leader nila is si Iblis. At si Iblis, another story na ulit yun na may kwento natin sa ibang video sino ba si Iblis at andito siya sa story ng of the prophet na nahalo siya sa story ni Adam kuwento uh, kwento ni Ibn Kathir inshaAllah. so maraming salamat hanggang doon lang po at kung gusto niyo makita yung source doon sa Islam Q&A uh, ano ang jean okay maraming salamat po